Bago ko po umpisa ang ibahagi ang aking kwento, gusto ko po munang batiin kayo ng isang mapagpalang gabi, mga kaaswang. Minsan na akong nakapakinig ng kwento dito sa channel na ito. Kung kaya nais ko ring ibahagi ang aking karanasan tungkol sa mga aswang. Dahil kung itatanong niyo po mga kaaswang, kung naniniwala ba ako sa mga aswang, ay iisa lamang ang aking maisasagot riyan. Oo, naniniwala ako sa aswang dahil isa ako sa mga nakakita noon. Nang minsang pumunta ako sa palikuran ng bahay namin upang tignan ang mga baboy na nag-iingay. Siya nga pala, tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Nelly. Nakatira dito sa Minuyan proper ng San Jose del Monte, Bulacan. Nangyari ang aking kwentong ibabahagi sa inyo dekada 90 at noong mga panahong iyon ay kakaunti pa lang ang mga nakatira sa purok kung saan ako naninirahan noon. Kaunting paliwanag ko lang sa purok na tinitirhan ko mga kaaswang. Nasa bandang dulo ako nakatira noon sapagkat iyon ang magandang pwestong nakikita ko sa kadahilan ng pupwede akong mag-alaga ng baboy. Nga po pala, ang bahay ko ay gawa sa semento ang ibaba at kahoy naman ang itaas. Dahil noong mga panahong iyon ay kinapos kami ng budget sa pagpapagawa sa aming bahay. Kung kaya naisipan naming mag-asawa na pansamantalang kahoy na muna ang idudugtong paitaas. Nang sa ganon ay matirhan na namin iyon. Ang likuran ng bahay namin ay sapa na, kaya napagpasyahan kong mag-alaga ng baboy. Nang sa ganon ay makakatulong ako sa asawa ko kahit papano. Magmula nga ng panahong iyon ay nag-umpisa na akong mag-alaga ng baboy, mga kaaswang. Nasa 6 na inahing baboy at 3 butakal ang alaga ko noon. Kaya naman tuwing nagugutom ang mga ito ay sobrang napakaingay at napakasakit sa tenga na akala mo ay hindi pinapalamo ng ilang araw. Hanggang sa isang araw noon, napansin kong matamlay ang alaga kong baboy nang pakainin ko sila. Kaya naman sobra akong nag-aalala at baka kasi may sakit iyon at mamatay. Sayang naman kung hindi ko mapapakinabangan. Kaya pinatignan ko iyon sa veterinaryong nag-aalaga ng mga baboy. Natuwa naman ako nang malaman kong nabuntis pala ito ng butakal naming baboy. Sa kadahilan ng madadagdagan na naman ang mga alaga ko. Kaya todo alaga at bantay talaga ang ginagawa ko noon. Lalo na nang mabalitaan kong nangamatay ang alagang hayop ng kapitbahay naming si Garita. At ayon pa nga kay Garita, wakwak umano ang tiyan ng kanyang mga alaga nung nadatnan niya sa likuran ng kanilang bahay. Kung kaya kumalat na sa purok namin na may aswang raw na gumagala. Kaya maiging pinag-iingat kaming mga tagalooban. Lalong-lalo na ang mga alaga naming hayop ay pakaingatan umano sapagkat iyon ang punterya ng aswang. May iilan namang nagsabi na baka bayawak o ahas lang ang pumapatay ng mga hayop at huwag raw masyadong mabahala dahil wala pa namang nakakakita at nakakapagpatunay na aswang talaga ang may sala rin sa pagkamatay ng mga alagang hayop. Hay nako, mas mabuti na yung nag-iingat tayo kaysa tayo pa ang mabiktima ng aswang katagalan. Rinig kong wika ng isa sa mga marites kong kapitbahay. Sas Carmelita, nagpapaniwala ka naman sa mga aswang-aswang na yan. Sigundang sabi ni Abilina. Basta yun ang paniniwala ko. May nakapagsabi pa ngang may nakakita na raw dito sa atin kung sino ang aswang eh. Pamimilit na sabi ni Carmelita. Dahil sa may importante akong ginagawa, nang magkwentuhan sila kaya hindi na ako nakasali pa at nakikinig na lamang
habang nag-uumpukan sa gilid ng daanan at nagkukutuhan pa ang mga ito. Hoy ikaw Nili, ano sa palagay mo? Aswang kaya yung pumapatay ng mga alagang hayop natin dito? Biglang tanong ni Carmelita sa akin. Ha? Ba't naman nasali ako dyan sa usapan nyo? Maang na tanong ko. Kasi ikaw, ang dami mong alagang hayop. Tapos ngayon, nabalitaan naming buntis pa yung isa mong baboy. Baka mamaya ikaw na ang isusunod ng aswangin. Sige ka. Wika niya pa sa akin. Sabay pananakot na baka umano, aswangin kami. Nakaramdam naman ako ng kaba nang sabihin niya iyon. Subalit hindi ko na lang inisip pa at baka mapraning lang ako sa kakaisip tungkol sa aswang na pinagchismismisan nila. Sinabi ko na lang sa kanila na baka nga bayawak lang o kaya ay ahas iyong nambibiktima ng mga alaga nila. Huwag na lang silang magpapaniwala sa mga sabi-sabing wala namang katuturan. Umingos naman si Carmelita at sinabi niyang totoo talaga ang sinasabi niya at hindi lang kwentong barbiro. Papatunayan niya umano sa aming mga kapitbahay niya na totoo talaga ang aswang. Biniro naman siya ni Mang Pedreng at nagsabing baka siya umano ang aswang. Kaya kamuntikan na silang nagkagulo at nagdadadaldal na si Carmelita kay Mang Pedreng. Hay nako, tigilan nyo na nga yung kakachismis at baka sa barangay pa kayo pulutin yan. Nag-aaway na kayo ng dahil lang sa ganyang nilalang. Saway ng kapitbahay naming lalaki. Nang makita nitong nagsasagutan na si Mang Pedreng at si Carmelita. Nagalit naman si Carmelita at nagtatatalak dahil sa pinagbintangan raw siya ng gurang na si Pedreng na isa siyang aswang. Kaya inawat na sila at pinauwi sa kanya-kanyang bahay. Pumasok na rin ako sa loob ng bahay namin dahil sa magtatakip silim na at magpapakain na naman ako sa mga alaga kong baboy. Kinagabihan, noong papatulog na kaming mag-asawa ay tinignan ko muna sa kulungan ang mga alaga ko. Pagkatapos ay tsaka pa lamang ako pumasok sa loob ng bahay. Makalipas ang ilang oras at mahimbing na kami sa pagtulog. Bigla na lamang akong napabalikwas nang marinig ko ang kalabog sa likuran. At kasunod noon ay ang mga nag-iingayang baboy na tila ba nabubulabog. Kaya naman nagmamadali na akong lumabas ng kwarto at pumunta sa kusina upang silipin sa butas kung ano ang nangyayari sa mga baboy namin. Dahil sa ang iniisip ko noon ay baka nagkakatotoo nga ang sinasabi ng kapitbahay kong si Carmelita na ang mga alaga ko na ang isusunod lapain ng aswang. Patakbo na akong bumalik sa kwarto namin at ginising ko ang asawa ko para tingnan namin ang mga alaga naming baboy. Berting, ano ba gising ka? Ano ba gumising ka riyan? Ang mga baboy natin inaswang. Sigaw kong sabi sa asawa ko at malakas na niyuyugyug ito sa balikat. Ngunit tila ba mahimbing at sarap na sarap ito sa pagtulog. Kung kaya wala na akong nagawa kundi ang hampasin ito sa muka ng suot-suot kong tsinelas na pambahay. Napabalikwas naman ang bangon ng asawa ko at kamuntikan pa akong masipa dahil sa nagulat siya nang sampalin ko ng tsinelas ang mukha niya. Bakit mo ako sinampal ng tsinelas? Tanong niyang pasigaw sa akin. Kaya agad kong tinakpan ang kanyang bibig at sinabing huwag maingay. Dahil may aswang sa likuran ng bahay at nilalapa na ang mga baboy namin. Mabilis namang tumayo ang asawa ko at nagmamadali niyang kinuha ang itak sa kusina. Pagkatapos ay dahan-dahang binuksan ang pintuan. Natila ba isa siyang magnanakaw sa kadahalanang iniingatan niyang hindi makagawa ng ingay nang sa ganoon ay hindi maalarma ang aswang umano.
Noong tuluyan na siyang makalabas ng bahay ay gumapang-gapang ito na para bang pusa papunta sa likuran. Kaya ginaya ko rin siyang gumapang at sumunod na ako sa kanya. Muli, naririnig ko pa rin nagkagulo at nag-iingay ang mga baboy at nagtatakbuhan sa loob ng kanilang kulungan. Kaya sinabi ko sa asawa kong dalian niyang gumapang at baka maubos na ng aswang ang mga alaga ko. Sinaway niya naman ako at pinagalitang pang pabulong. Aniya, huwag raw akong magmamadali at baka kami pa ang lapain ng aswang. Hinampas ko naman siya sa balikat at pilit na pinagmadali na. Hanggang sa maya-maya pa ay tuluyan na kaming nakarating sa likuran ng bahay. At noong makakita kami ng pagkukublihan ay sandali kaming nagtago roon. Habang ang aking asawa naman ay nakaamba na ang kanyang itak kung sakaling mang makita namin ang aswang. Ilang minuto pa kaming nag-abang sa aswang at hinintay iyon na magpakita. Subalit nilamok na lang kami sa pinagkublihan namin ay walang aswang ang nagpapakita. Kaya naman naiinip na ako at nagpasya ng lapitan ang mga baboy. Noong malapitan ko na nga iyon mga kaaswang ay doon ko na lamang hindi pala inaswang ang mga baboy namin. Kaya pala iyon nag-iingay at nagkagulo. Yun ay sa kadahilan ng nanganak na pala ang inahing baboy. Kaya naman hindi napigilang matampal ng aking asawa ang kanyang mukha. Pagkat ginising ko lang raw siya dahil sa pagkaakalang may aswang. Kung kaya halos lumipad na raw ang kanyang kaluluwa kanina at nagmumukha pa siyang tanga dahil sa gumapang pa siya sa lupa para lang hindi makita ng aswang. Yun pala ay nanganak lang pala ang aming baboy. Humingi naman ako ng pasyensya sa asawa ko at sinabing, kasi naman itong kapitbahay nating si Carmelita. Ang sabi niya kasi sa akin kanina, ang mga alagang baboy ko na raw ang isusunod na aswangin. Yan tuloy, para na akong napapraning dito sa kakaisip. Nakabusangot kong wika. Pinagalitan niya naman ako at nagwikang, yan, sige. Makipagchismis ka pa riyan sa labas ng bahay ha. Tignan mo tuloy ang nangyari sa'yo. Pati ako nasampal mo lang tsinelas dahil dyan sa kapraningan mo. Galit na wika niya sa akin habang inaayos namin ang baboy na bagong panganak. Kinabukasan, habang abala ko sa paglilinis ng dumi ng baboy sa kulungan, nang may napansin akong matandang babae sa tawid ng sapa. Nakatayo lang iyon, nakatitig sa gawi ko. Kaya kinabahan naman ako ng bahagya. Dahil sa iniisip ko na baka nga, aswang ang matandang iyon. Minamadali ko na ang ginagawa ko nang sa walang ano-ano ay nagulat na lang ako nang biglang may nagsalita sa likuran ko. Agara naman akong napalingon at doon nga'y napaatras ako't napatili. Ay, kalabaw! Bulalas ko sapagkat ang kaninang matandang nasa tawid ng sapang natanaw ko ay nasa likuran ko na. Paano kayo napunta dyan, Manang? Gulat na tanong ko na nautal-utal na. Ngumisi naman ang matanda at nagwika na. Malamang, naglakad. Hindi ko naman pwedeng languyin yung sapa dahil napakababaw lang naman yan. Wika nito. Grabe naman ho kasi kayo, ginulat niyo ako. Bigla-bigla ba namang sumulpot kayo dyan sa likuran ko? Wika ko pa. Hindi na sumagot ang matanda sa sinabi ko. Sa halip ay sa mga biik siya nakatitig. At napansin kong kulang na lang ay luluwa na ang mga mata ng matanda. Lalo na nang makita niyang may bahid pa ng dugo ang mga biik. Dahil sa hindi ko pa iyon nalinisan ng maayos. Manang, ayos lang po ba kayo? Tumutulo na ho kasi yung
Ano nyo? Tanong kong nakatitig sa matanda. Dahil sa nakita kong tumutulo na ang malalapot nitong mga laway, naagara namang pinahiran ng matandang babae ng kanyang lalayang damit ang patulong laway. Pagkatapos ay tumingin ito sa akin at humingi ng paumanhin dahil hindi niya raw napansin ang pagtulo ng laway niya. Habang nagsasalitang matanda mga kaaswang, ay nasipat kong tila ba tumulis ang mga itim nito sa gitna ng kanyang mga mata. Naanimoy mata ng pusa. Ngunit nung titigan ko ulit iyon ay hindi naman. Naisip kong baka namalikmata lang ako ng mga sandaling iyon. Kaya hinayaan ko na lang at nakikipag-usap na lang ako sa matanda habang naglilinis ng mga biik at dumi ng baboy. Kinagabihan, habang nagpapahinga na kami ng aking asawa, ay bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na huni ng wakwak. Kaya napatayo mula sa kinaupuan at agarang sumilip sa butas ng kusina patungo sa likuran kung saan naroroon ang kulungan ng baboy. Ngunit laking gulat ko at nangilabot talaga ako ng sobra, mga kaaswang. Noong may nakita akong matandang babaeng nakatungaw sa pader ng kulungan ng mga baboy. Buhaghag ang mga buhok nitong tila ba walis tambo iyon. At nagbabaga ang mga mata nitong nakamulagat at pulang-pula iyon. Habang walang humpay ang pagtulo ng mga malalapot na laway nito at matalim na nakatitig iyon sa mga biik. Berting! Berting! Bulong na tawag ko sa aking asawa dahil baka marinig ako ng aswang at maalerto pa iyon. Subalit tila ba nagbingi-bingihan na naman ang aking asawa sapagkat hindi niya ako pinakinggan at patuloy lang ito sa kanyang ginagawa. Anak ng Berting, ano ba? Sinabi kong may aswang eh. Lumapit ka rito. Nanggagalaiting wika ko sa asawa ko. At patakbo na akong lumapit sa kanya at agarang piningot ang kanyang tengat. Hinatak papuntang kusina. Noong akmang magsasalita pa sana ang aking asawa, ay nakita kong bigla na lamang itong natigilan at nanlaki ang kanyang mga matang napatitig sa may kulungan ng baboy. Kaya napatingin na rin ako at doon nga'y kamunti ka na akong panawan ng ulirat at takasan ng kaluluwa. Sapagkat kitang-kita ng dalawang mga mata ko kung paano lapain ng aswang ang mga bagong panganak na biik at hindi pa iyon nakontento. Dahil sa nilapa pa nito ang inahing baboy na kakapanganak pa lang. Kaya nag-iingay na ang mga alaga ko at nagtatakbuhan na sa loob ng kulungan. Mabilis namang kumilos ang aking asawa at kinuha kaagad ang itak. Pagkatapos ay nagmamadali ng tumakbo palabas ng bahay at tinungo ang kulungan sa likuran. Samantalang ako naman ay nagsisigaw namang humingi ng tulong sa mga kapitbahay habang umiiyak dahil sa namatay na yata ang inahing baboy ko. Mga kapitbahay, tulungan niyo po kami. May aswang sa likuran ng bahay namin. Sigaw ko sa mga kapitbahay. Nakita kong nagsilabasan naman ng bahay ang mga ito at ang iba pa nga ay may bit-bit na itak at malaking kahoy na panghambalos umano sa aswang. Kaagad naman silang nagtakbuhan papunta sa likuran ng aming bahay at doon ay nabutan nilang nakipagbuno ang aking asawa sa aswang. Noong makita naman sila ng aswang, nanlilimahid ito sa dugo ang muka at mabilis itong kumaripas ng takbo patawid ng sapa. Kaya naman pinagtulungan nila itong habulin. Nang sa ganon ay makaganti man lang umano sila sa ginawa ng aswang sa kanilang mga alagang hayop. Tara, habulin natin ang aswang. Hindi pa iyon nakakalayo. Sigaw ng kapitbahay kong lalaki. Lintik, gusto kong patayin ang aswang na iyon. Inubos niya ang mga alaga kong manok na panabong.
Galit na sigaw ng kapitbahay kong si Mang Badong na adik sa sabong. Dahil sa nakaraang araw lang ay inubos na lapain ng nilalang ang kanyang mga panabong na manok. Kung kaya magmula noon ay hinahanting na nito ang aswang at nagwika pa itong papatayin niya at tatadtarin niya umano ng pinong-pino ang aswang kapag nakita niya iyon. Nag-iiyak naman ako nang masilayan ko ang kaawa-awang walang buhay na katawan ng mga alaga ko. Lumipas ang kalahating oras ay bumalik na ang mga kalalakihang humabol sa aswang. Nagulat naman ako nang makita ko ang itsura ni Mang Badong dahil sa puro kalmot ang mukha nito. At nung tanungin ko kung ano ang nangyari, sinabi nilang nakipagbuno umano si Mang Badong. Mabuti na lamang at nasaklolohan kaagad ito ng mga kapitbahay. Kung kaya niligtas nila ito sa kamay ng aswang, sa kasamaang palad naman ay nakatakas ang aswang at tumakbo na sa kabilang bundok. Kung kaya hindi na nila iyon hinabol pa dahil delikado na ang bundok na tinakbuhan ng aswang, sapagkat may napapabalita ring may mga aswang na nakatira umano sa liblib na bundok na iyon. Magmula nga noon mga kaaswang ay hindi na ako nag-alaga pa ng baboy. Binenta ko na rin ang iba ko pang mga alaga pagkatapos ng insidenteng iyon. Ang ginawa ko na lang ay nagtindahan na lamang ako nang sa ganoon ay makatulong pa rin ako sa asawa ko. Sa ngayon po ay lumipat na rin kami ng ibang bahay. Hanggang dito na lang ang kwento ko mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Naway pagpalain pa kayo. Muli po, ako po si Nele ng Bulacan.